Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Orlando. Taong 1968, Mauban, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan itong si Orlando malapit sa isa sa mga bayan ng Mauban. Dahil sa meron siyang 1 ektaryang lupain sa lugar na yon, kaya na may marami siyang ginagawang negosyo roon, maitaguyod lamang ang kanyang sarili. Nag-iisa na kasi siya noon sa buhay sa kadahilanang iniwan niya ang kanyang mag-iina sa lugar ng kanyang asawa. Ayaw man niya sanang makipaghiwalay dito, wala siyang magagawa dahil yon ang hangad ng mga magulang nito. Mahirap man para sa kanyang mawalay sa mga anak, alam niyang yun lamang ang nag-iisang paraan para sila'y matahimik. Sa tulong ng kanyang mga tiyuhin, kahit papaano, nairaraos naman ni Orlando ang kanyang mga araw ng pangungulila. Imbis na malugmok at umiyak sa tabi, tinatawag niya ang mga ito para sila'y makapag-inuman. Kapag nalalasing na itong si Orlando, doon na lumalabas sa kanyang bunganga ang mga pinakatago-tago niyang sikreto. Palagi niyang ibinibida noon ang kanyang libretang ibinigay ng kanyang ama bago ito mamatay. Ayon pa sa kanya, magmula noong tinangan niya ito, pakiramdam niya wala na siyang kinakatakutan. Kaya niyang pumatay ng tao sa kahit na anong paraan na kanyang gusto. Naniniwala din si Orlando, ultimo ang mga albularyo o mga taong may alam sa lihim na karunungan ay walang panama kung ikukumpara sa kargang dala-dala niya. Dahil sa mga bagay na kanyang ibinubulgar, kaya na may hindi basta-bastang naniwala itong mga tiyuhin ni Orlando. Para mapatunayan ang kanyang sinasabi, palagi siyang sinusubok nito na ipakita ang kakayahan ng libretang bukang bibig niya. Noong una kasi, hindi pa naniniwala ang mga ito, gawa ng sa isip-isip nila. Pagmamayabang lamang yon ni Orlando hanggang sa dumating ang puntong pumatayo ng tao sa pamamagitan lamang ng mga salitang binanggit nito na nakatala sa libretang itim. Ang kalunos-lunos na biktima, inabot lamang ng 2 araw bago yun tuluyang bawian ng buhay. Ayon sa mga kakilala nito, kinaumagahan matapos makapag-ihip ng hangin sa sumpa itong si Orlando, doon na dahan-dahang nagbago ang wisyo nito. Taliwas sa tunay na pag-uugali ng taong yon, parang aligagana ito at animoy sabog sa droga. Bago ito tuluyang mamatay, hindi inaasahan ng pamilya nito na mangyayari ang ganoong insidente. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nadatnan na lamang nila yun sa banyo, sunog ang pagmumuka at wakwak ang tibtib. Alinsunod yun sa sumpang ibinigay ni Orlando, kung kaya't hindi maipagkakaila ng mga tiyuhin niya na siya ang may kagagawan sa likod nito. Sa takot ng mga itong magalit sa kanila si Orlando, minabuti nilang ipagkibit-balikat ang mga bagay na kanilang nalaman. Sa loob ng 3 buwang pananatili niya roon, may mangilan-ngilan na din siyang ordinaryong taong napaslang. Hindi niya ito pinatay ng walang dahilan, bagkus ang lahat ng mga taong yon ay pawang nakikiagaw sa kanila ng lupa. Dahil sa pagkawala ng mga ito, kung kaya't ni isa sa kanilang baryo ay wala nang nangahas. Nag-umpisa na din siyang katakutan ng mga taong nakakakilala sa kanya, maging ang mga mismong tiyuhin niya. Kung hindi nyo kasi na itatanong, kapag lasing itong si Orlando, sobrang maoy nito. Sa oras na ikaw ang mapagbalingan nito ng galit, hindi yon magdadalawang isip na ika'y patayin sa pamamagitan ng sakit. Mabait naman itong si Orlando. Hindi ito nang tatalo ng mga taong nagpapakita sa kanya ng respeto. Sumusunod din ito sa nais ng mga nakatatanda sa kanya, lalo pat kung yon ay kanyang mga kadugo. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali,
kaya na may palagi siyang pinapaalalahanan ng kanyang tiyuhin na araw-araw niyang nilalapitan. Sa lahat ng tao kasi sa lugar na yon, ito lamang ang nag-iisang takbuhan niya sa oras na may kailangan siya. Palagi din itong bukang bibig, huwag siyang magpapadalos-dalos sa kanyang mga gagawin. Iwasan din niyang magalit sa mga maliliit na bagay para makaiwas sa gulo. Orlando, iwasan mong magpakakampante dyan sa tangan mo. Hindi mo alam kung kailan ka magkakaroon ng katapat. Tandaan mo, sa mundong ito, palaging may mas magaling at mas malakas kesa sa atin. Upang tayo'y mabuhay ng matagal, respeto at pagmamahal sa kapwa ang dapat nating ipairal. Paalala ng tiyuhin niya. Pero tiyo, paano ko naman magagawa yan kung marami ditong tampalasan? Minsan nga pinapatagos ko na lang sa tenga ko ang mga naririnig ko eh. Hindi na ako nakikipagtalo. Baka madagdagan na naman ang bilang ng taong inilibing ko na sa lupa. Galit na sagot naman dito ni Orlando. Matapos naman itong marinig ng kanyang tiyuhin, minabuti nitong manahimik upang hindi na mas lalong lumawak ang paksang pinag-uusapan nila. Sa pagbalik ng katahimikan sa bahay nito, nagdesisyon silang magmeryenda para naman makapag-isip ng tuwid. Habang hindi pa lumulubog ang araw, ibinahagi ng tiyuhin niya sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin upang hindi siya agad-agad lamunin ng galit laban sa kanyang mga kausap. Bagaman simpleng pamamaraan lang ang mga ito, naniniwala yon na labis siyang makakatulong sa kanya. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang akmang magpapaalam na siya, muli na naman siya nitong pinaalalahanan ukol sa mga bagay na yon. Subukan mo ang mga bagay na sinasabi ko sa iyo, Orlando. Malay mo, makatulong yan. Paalala ng kanyang tiyuhin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumango lang naman siya habang dahan-dahang naglalakad papalayo. Sa paglipas ng mga araw, kagaya ng palagi nilang nakagawian, matapos ang kanilang 8 oras na trabaho, magtitipon-tipon sila sa bahay nito para mag-inuman. Ganon at ganon palagi ang kanilang ginagawa hanggang sa dumating ang puntong meron ng nanita sa kanila dahil sa ingay na kanilang nagagawa tuwing gabi. Habang nakikipag-usap sa kanila ang isang lalaking nakatira sa harapan ng bahay ni Orlando, labis naman ang kanyang panggigigil dito. Mula talampakan hanggang ulo, tinitigan niya ito habang patuloy na nag-uusal. Pagkapansin naman ng lalaki sa kanyang ginagawa, bigla naman siya nitong tinitigan, sabay bigay ng babala din sa kanya na wag na niyang subukan pa ang iniisip niyang gawin. Kung hangad niyang makipagpatayan dito, hindi yun aatras. Dagdag pa ng lalaki na kung hangad niya talagang makipagsubukan, malaya siyang yon ay simulan. Subalit sa panahong pinapadapuan niya yon ng sakit, wag na siyang umasa pang titigil ang lalaking yon. Magwawakas lamang ang kanilang pagtutuos kung meron ng isang mamamatay sa kanila. Matapos naman yung marinig ni Orlando, tumawa lang naman ito habang kampanteng sumasagot sa lalaki ng, "Sa tono ng pananalita mo, mukhang may alam ka din sa mga lihim ah. Sige, kung yan ang gusto mo, payag ako." Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, may kinuha itong bagay sa kanyang bulsa, sabay abot kay Orlando. Pag-alis nito, doon niya nakita ang litratong iniwan sa kanya. Matapos niyang masilayan ang bagay na yan, labis-labis naman ang kanyang naramdamang pang-insulto, gawa ng sa isip-isip niya, minamaliit siya ng taong yon. Upang mapatunayan kung sino ang mas dalubhasa sa kanila, noon ding mismong gabi, nagdesisyon itong si Orlando na umpisahan ang pangungulam dito. Sa pamamagitan ng litratong yon, lahat ng brutal na kanyang alam sa pamamaraan ng kulam ay pilit niyang isinasakatuparan.
Nagkataon din noon ang sumunod na araw ay Biyernes, kung kaya't mas pumabor sa kanya ang sitwasyon. Halos ilang oras yung pinagtiyagaang latagan ng ritual ni Orlando hanggang sa dumating ang puntong na isakatuparan na niya ito. Sa kabuuan, inabot ng 1 araw at 4 na oras ang ginawa nitong pangungulam. Matapos niyang maisakatuparan ng bagay na yon, wala na siyang ibang inisip kundi ang maghintay. Kampante noon si Orlando na mapapatay niya ang taong yon sa loob lamang ng 1 araw. Subalit, pagkaraan ng Sabado, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung masiglang naglalakad sa bakuran ng bahay nito. Dala ng labis na pagtataka, agad naman niyang tiningnan ang litrato nitong nakapako ng karayom sa altar. Pagsilay niya sa likod ng litratong yon, doon bumungad sa kanya ang taong 1,760. Pagsilay niya sa petsa, napansin niyang animoy iginuhit ang litrato gamit ang mahusay na kamay ng isang mangguguhit. Hindi niya mawari ang kanyang nararamdaman noon, pero aminado siyang merong kakaiba sa lalaking yon. Lumipas pa ang mga araw, parang bula na naglaho ang kanyang ritual. Dahil sa hindi naman tinabla ng kulam ang taong kanyang kinagagalitan, kung kaya't minabuti niyang komprontahin ito. Nang magkaroon na si Orlando ng lakas para bumisita sa bahay ng lalaking yon, harap-harapan niya yung tinanong kung kaninong litrato ang ibinigay nito sa kanya. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Hindi ba kami magkahawig ng lalaking yan? Siguradong ako yon. Kaibigan ko mismo ang may gawa nun. Sa katunayan, kaibigan, napakahalaga ng litratong yon para sa akin. Subalit alang-alang sa iyo ibinigay ko ito. Nais kong hamakin ang lakas mo. Ngunit kagaya ng inaasahan, bigo ako." Matapos nitong sumagot sa kanyang sinabi, tila bang hindi makapaniwala itong si Orlando. Sa isip-isip niya, kung ang taong nakita niya sa likod nito ay ang araw ng paggawa ng mangguguhit, paniguradong sobrang tanda na ng lalaking yon. Ilang beses pa itong inisip ni Orlando, pero nasisiguro niya hindi ordinaryong tao ang mabubuhay ng ganoong kahaba. Bagaman kalmado ang kanilang pag-uusap, mariin pa ring inilahad sa kanya ng lalaki na hindi pa rin nagtatapos ang kanilang pagtutuos. Inilahad nito sa kanya na kasanla na ang kaluluwa niya sa mga kamay nito. Araw na lamang ang pagitan para yon ay tubusin ng lalaki. Dagdag pa nito na kahit ngumiti yon sa kanyang harapan, hindi ibig sabihin nun pinapalagpas na nito ang kanyang ginawa. Kung nais niyang makaligtas, kinakailangan niyang paslangin ito bago sumapit ang Sabado ng susunod na linggo. Nang marinig naman yon ni Orlando, hindi na ito umimik, bagkus ang ginawa nito, pinagmumumura ang lalaking yon. Sa sobrang gigil niya, walang habas niya yung pinagsasasapak hanggang sa dumating ang puntong magsitalsikan ang mga ngipin nito. Pagtulo ng malapot na dugo ng lalaking yon, ni katiting na sakit wala siyang nakitang bumakas sa pagmumuka nito. Imbis na magalit yun sa kanya, tumawa lang yon ng tumawa na parabang nang iinsulto. Ayon sa lalaki, hindi yun sapat para tuluyan niya yung bawian ng buhay. Pagseryoso ng pagmumuka nito, doon naramdaman ni Orlando ang mas demonyong presensya ng nilalang na yon kumpara sa presensyang tangan niya. Pagkurap ng kanyang mga mata, bumungad sa kanyang harapan ang muka ng lalaki na merong nanlilisik na mga mata. Unti-unti nitong inilapat ang bibig nito sa kanyang tenga, sabay bulong ng, "Hindi mo alam kung sinong demonyong kinakalaban mo. Ibuhos mo ang lahat ng makakaya mo, Orlando. Mamatay ka ng lumalaban!" Dahil sa sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi tuluyang makaramdam ng hina. Makalipas pa ang ilang minuto,
Pagsenyas sa kanya ng lalaki na umalis, agad naman niya yung sinunod ng walang pagdadalawang isip. Dala ng kanyang takot at labis na pagkabahala, agad naman siyang tumungo sa bahay ng tiyuhin niya upang humingi ng payo. Habang nag-uusap sila, hindi maiwasang makaramdam ni Orlando ng labis na pangliliit sa kanyang sarili. Hindi niya mawari noon na sa dami na ng taong napatay niya, hindi niya inaasahang darating sa puntong meron siyang makakaharap na mas demonyo pa sa kanya. Ang labis pa niya noong ikinakatakot ay ang mga taong nasa likod ng litratong ibinigay nito, indikasyon na hindi yun isang ordinaryong tao. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, habang nag-uusap sila ng kanyang tiyuhin, inilahad nito sa kanya na humingi na ng tulong sa isang albularyo. Bago siya tuluyang magpakonsulta, kinakailangan niyang alisin ang kanyang mga karga upang hindi masyadong mahirapan ang kanyang kaluluwa. Dagdag pa nito na, yun na lamang ang nag-iisang paraan para makaligtas sa sitwasyong kanyang kinakaharap. Matapos naman itong marinig ni Orlando, mariin naman niya yung tinutulan, lalo pat taliwas yun sa kanyang pinaniniwalaan. Dahil sa kanyang sinabi, bigla naman siyang napatitig sa tiyuhin niya nang sampalin siya nito sa pagmumuka. Hanggang kailan mo babalak na panatilihin niyang paninindigan mong wala sa lugar? Mag-isip ka, Orlando. Pamilyado kang tao. Ano ang gagawin ng mag-ina mo kung mabalitaan nilang patay ka na? Hindi ka man lang ba nakakaramdam ng pagmamahal para sa iyong mga anak na mawawala ng ama? Kahit iniwan ka ng mga yon, pamilya mo pa rin sila. Galit na wika ng tiyuhin niya. Matapos nitong makapagsalita, inilahad din ito sa kanya na wala na silang ibang magagawa. Sa ayaw at sa gusto niya, hihingi yon ng tulong sa albularyo. Nang mapagkasunduan naman nila ang tungkol rito, minabuti niyang magpaalam na sa kanyang tiyuhin para umuwi. Kinaumagahan, habang mahimbing na natutulog itong si Orlando, dumating ang kanyang tiyuhin kasama ang albularyong hiningian nito ng tulong. Pagpasok ng matanda sa loob ng kanyang bahay, agad naman yung nagpumilit lumabas, gawa ng nasipat nito ang kanyang altar na punong-puno ng mga larawan ng taong kanyang pinatay. Bagaman ayaw niya na sana itong tulungan dahil sa pagmamakaawa ng tiyuhin nito, kung kaya't nagawa nitong mapanatili ang albularyo. Makalipas lamang ang ilang minuto, bago magsimula ang kanilang gamutan, humingi sa kanya ang albularyo ng iilang detalye ukol sa nilalang na gumagambala sa kanya. Naglahad din niya ng iilang mga batas na kinakailangan niyang sundin bilang pasasalamat sa ginawa nitong pagtulong. Ayon sa albularyo, kapag napagbigyan na siya ng Panginoon ng pangalawang pagkakataon sa mundo, gugulin niya yon sa mga bagay na mabubuti. Mangako din siyang tatalikuran na ang kanyang mga karunungan nang sa gayoy hindi na maulit ang ganoong pangyayari. Dagdag pa nito, kaya siya mainit sa mga tao sa kadahilan ng pang-uudyok ng libretang kanyang tinatangan. Kapag wala na ang bagay na yun sa kanya, mas mararamdaman niya ang kasiyahan sa likod ng pagkakaroon ng maraming kaibigan. Matapos naman yung marinig ni Orlando, lahat ng kanyang karunungan ay pilit na niyang isinuko. Nang mapagtanto ng albularyo na malinis na ang kanyang katawan, nagsimula na ito sa paglalagay ng proteksyon at sinigurado muna nitong silyado ang kanyang kaluluwa nang sa gayoy hindi ito kumalas sa oras ng gamutan. Nang magawa na ng matanda ang lahat ng kanilang mga kinakailangan, doon na nito kinuha ang litrato ng lalaki. Pagsilay nito sa litratong yon, kitang-kita nilang magtiyo ang takot sa katawan ng albularyo na unti-unting nangingibabaw. Sa isang iglap, bigla yung napatigil sa ginagawa nitong pag-uusal na para bang meron yung mahalagang sasabihin. Pag-upo nito sa isang silyang malapit sa kanila, dahan-dahan naman yung napayuko habang nagwiwika ng,
Tunay ngang nasa panganib ka, Orlando. Maranhig ang kalaban mo. Yan ang rason kung bakit hindi tumalabang iyong pangungulam. Ramdam kong meron kayong kasunduan. Ano man ang kasunduang yon, matindi ang pagmamalabis nito na kunin mismo ang iyong buhay. Dahil sa sinabi nito, mas lalo pang nakaramdam ng takot itong si Orlando. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, unti-unti na rin yung nawawala sa kanyang sarili, gawa ng mayat-maya ang ginagawa nitong pagsisigaw habang umiiyak. Walang sawa din itong humingi ng tawad sa nilalang na yon, subalit hindi ito sapat upang magawa siya nitong dinggin. Sa paglubog ng araw sa kalangitan, hindi pa man nakakalabas ng bahay ang albularyo, naramdaman na nito ang pagdating ng isang mabigat na presensya. Maya-maya pa, bumukas ang pintuan ng bahay niya at kasabay nito ang pagsilay nila sa lalaking nakatayo sa labas. Nakangisi ang nilalang na yon habang hawak-hawak ang isang bungo ng tao na animoy ginawa nitong mangkok. Pagpasok nito sa loob ng bahay, agad naman itong tinigalpo ang albularyo at ang kanyang tiyuhin na siyang naging sanhi upang manigas yun sa kanilang kinaroroonan. Nang masipat naman ito ni Orlando, agad naman niyang kinuha ang kanyang libretang itim sabay ihip ng usal sa hangin. Ilang beses niyang nilapatan ng sumpa ang nilalang na yon pero kitang-kita niya ang pagkalusaw ng mga buhay na kataga na pinakawalan niya bago pa man yun lumapat sa katawan nito. Nang makalapit na sa kanya ang nilalang na yon, bumuka ang napakalapad nitong bunganga habang unti-unti nitong dinudukot sa ilalim ng hita nito ang isang punyal na gawa sa buto. Hindi pa man nakakapagsalita itong si Orlando, agad naman siyang dinarag ng maranhig sa sahig at walang habas siyang pinagsasasaksak sa dibdib. Dahil sa haba ng punyal na yon, kung kaya't kitang-kita ng tiyuhin niya ang pagtagos nito sa kanyang likod. Sa halos 8 saksak na tinamo ni Orlando, pilit pa rin siyang nakikipaglaban para sa kanyang sariling buhay. Bagaman wala na siyang lakas na salagi ng pananaksak ng maranhig, taimtim pa rin siyang nanalangin gamit ang mga usal na kanyang nakabisa sa libretang itim. Hindi naglaon nang mahagip na nito ang dalawa niyang baga, doon na unti-unting namuti ang kanyang mga mata habang pilit na kumakalampag sa sahig ang kanyang katawan dahil sa pagkaubos ng hangin sa kanyang sistema. Hindi naglaon nang hindi na makayanan ng kanyang sarili ang lumaban, tuluyan na ring tumigil ang kanyang paggalaw. Nang mapagtanto naman ng maranhig na patay na itong si Orlando, bigla naman itong sinaksak ang likurang bahagi ng kanyang ulo. Pagdaloy ng dugo roon, agad naman itong isinalok ang daladala nitong mangkok. Lahat ng dugong umagos mula roon, walang pandidiri yung ininom ng nilalang. Sa katunayan, habang ginagawa ito ng maranhig, kitang-kita ng tiyuhin ni Orlando kung papaano yun labis na nasasarapan. Matapos nitong maubos ang dugo ng kanyang pamangkin, mariin naman sila nitong binigyan ng babala na wag na nilang subukang maghigante kung ayaw nilang sumunod dito. Pagkabitaw ng maranhig ng mga katagang yon, agad naman itong inialis sa kanilang mga katawan ang tigalpong binitawan nito. Hindi ko kasalanan ng pagkamatay ng kadugo mo. Ginusto niya ito. Ibinigay ko lang. Akala niya siguro lahat ng tao sa lugar na ito madadala niya gamit ang kanyang lihim. Hindi niya alam, may iilan pa ritong naninirahan na pilit na nagkukubli lamang sa mga balat kayo. Napakasarap ng kanyang dugo. Lasang-lasa ko ang pagkamuhi niya sa tao. Wika ng maranhig sa kanila. Matapos nitong makapagsalita, agad namang nakaramdam ng pagkahilo ang tiyuhin ni Orlando at kasabay nito ang unti-unting paglaho ng nilalang.
Sa pagbalik ng katahimikan sa lugar, agad namang nagpaalam sa kanya ang manggagamot nang hindi na nagsasalita. Kinaumagahan, hindi na nila pinatagal pa ang bangkay ni Orlando. Bukod kasi sa dami ng pinsala nito sa katawan, marami din doong kakaibang nangyari. Yung mga ugat nito pilit nagsisilabasan kahit wala na yung dugo. Mabilis din ang pagbaho ng bangkay nito, kung kaya't unang araw pa lamang ng pagdadalamhati, napagpasyahan na nila yung ilibing. Hanggang sa pagtanda ng kanyang tiyuhin, bitbit nito ang kakaiba nitong karanasan, ukol sa kanyang pamangkin na si Orlando na isang mamamatay tao na nakaranas ng kamatayan sa kamay ng maranhig. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo ba na miss ko nang banggitin tong maranhig? Kasi nababanggit ko lang to kapag meron tayo mga bigating series eh. Pero sa pagkakataon na to kasi, hindi siya series, tas nabanggit lang siya bilang karanasan ng sender natin. Grabe, sobrang lakas talaga ng mga maranhig. Isipin ninyo taong 1760 pa, buhay na tong maranhig na to. Nagpasa pa nga ng litrato eh. Tapos yung litrato na yon, ginuhit lang ng kaibigan ng maranhig. Ibig sabihin, gano'n na to katagal na bubuhay. Ang tanong ngayon, buhay pa kaya to? Di ba? Medyo nakakatakot no? Tapos ito naman tungkol kay Orlando. Sobrang linaw naman ang aral sa kwento natin na to, no? Na huwag tayo masyadong mapangmataas kasi hindi natin masasabi yung taong magiging katapat natin eh. Sobrang ganda ng example ni Orlando na masyado siyang mayabang eh. Kasi nga may tinangan siyang aral. Tapos yung listahan ng mga pinatay niya marami na. Hindi niya naisip na yung pinapatay niya mga ordinaryong tao lang yun. Ngayon nakatapat siya tapos maranhig pa. 'Di ba? Alam naman natin kung gaano katindi yung mga maranhig. Ultimo nga sila Lolo Ruben, medyo nahihirapan sa nila lang na yan eh. Ito pa kayang mangkukulam lang, 'di ba? Kaya 'yun. Ang aral dito sa susunod, kontrolin natin yung mga sarili natin. Tsaka huwag tayo masyadong mayabang. Yun lang yung pinakamaiksing aral para sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.